morning guys. It's 5:15 in the morning. Punta na kami sa station Imamiya. Then we're now heading to Arashiyama Bamboo Forest. Medyo late na. dapat anong oras? Dapat before sunrise is nandun na kami pero medyo tinanghali. Napalaban kahapon sa Dotonbori. Medyo naparami nung pinuntahan. So, see you guys later. Bye guys. Good morning guys. Dito na kami sa Nagano Arashiyama Station. So, after a long ride, multiple transfers. Mga tayo malis? Mga around 5:30. Oo. Then, dito na kami 5:30. Tapos ngayon oras is 7:20. So, 2 hours. 2 oras. So, yun. Ganda ng mga bahay dito. Sakit ng hita ako. Pag naupo talaga. Doon yata tayo papantayan na. Kapag natin. Did you know that in Japan, when you take the train, you need to pay for the fare based on your journey's distance? So, okay lang na lumagpas kayo, and kapag lumagpas kayo, they calculate it when you enter and exit the station. And if you're traveling long distance, like on the Shinkansen, it's all about how far you're going. Gusto naman ng biyahe. Kaantok. Tulog sa biyahe. Tama ba? Saan tayo mag-take rin dyan, Pet? Babalik tayo sa Kyoto. Dito na kami eh. Ha? Sa Arashiyama. Malapit na kami sa may Arashiyama. Ang ganda ng vibes dito. Very cozy. See. Ito may mga kainan dito. Nasa around mga udon siya. Most of them are still closed as of the moment. So yun, malapit na tayo. Feeling ko ito na yun. Kasi dito papunta yung mga tourist. Snoopy chocolate. Sobrang lamig. Ramdam na ramdam mo yung lamig sa kamay. Pwede ka na mag-picture.
Parang wala pang tao. Ayun. Did you know that the Arashiyama bamboo grove in Kyoto is not just a stunning natural wonder, but it actually produces a unique sound? So tama kayo na pagkakarinig. So when the wind blows through the towering bamboo stalks, it actually creates a gentle, soothing melody and making a truly immersive experience. So try nyo na rin. Ito may mga ano dito. So picture ang kata dyan. Whatever comes today, I'm ready. I feel strong, awake and happy. Ready and happy. Good morning, you wonderful one. Good morning, my dear universe. Here comes a nice day, no matter what the sleepy voice say. Good morning to me and to you. I think we are ready for something great and good. Ang daming ota. Nasaan tayo? Gion ba to? Yes. Ay, baby. Sa Fushimi Inari. Fushimi Inari ko. Sa tama to. Dito na kami sa Fushimi Inari. Our second stop for today. Hindi na tayo nag-mic na. Tara. Saan na yung mic? Tara tayo. Saan na sila? Andun na. Ay, andun na ba? The Victory Gate. So, saan na tayo? So, nandito na kami ngayon sa Fushimi Inari. Tama ba? Fushimi na. Fushimi Inari. Yung Tory Gate. First Tory Gate. May trivia ka bang masasabi sa akin ngayon? Trivia. Ngayon wala pa. Mag-search ka dapat. Sige. So yun. Any trivia na pwede mong i-share sa atin ngayon? So, ayun guys. Kailan ba ito na tayo? Itong Fushimi Inari daw is dedicated to Inari, deity of good, harvest, and success in business. So, si Fushimi Inari Tasha is the head of all Japan's Inari shrines. So, ayun. Nung nanood din kasi kami ng vlog, na-mention din na yung mga Torii gates daw dito ay dinonate na. Unit ba? Oo, donation siya. So, kung gaano daw kalaki yung gate, yung Torii gate, ganun din kalaki yung amount. So, yun. Ganun pala yun. Pakita So, kung natin. magdodonate tayo, baka hindi niya makita yung Baka ano lang siya. Popsicle sticks. Ito siya. Ganito na maraming tao ngayon. Anong oras na ngayon? Around 10 o'clock. Past 10. 10:27 na. And then ganito na karami tao. Well, I don't think na ganito na yung normal na karami. Parang konti pa nga ito eh. Later, pasok kami dun sa loob natin. Punta namin yung SP namin. Kakape kami. Dun sa may Jane District. Kaya try natin mag-rent ng kimono. Kasi we usually travel
ng mga traditional na damit. Ng mga Pero, country. hindi pa natin sure kasi hinabol natin yung train. Pakano ng train. Mabilis masyado yung train, di ba? Nakaschedule tayo ng 3 p.m. 3 p.m. pa naman, 10:30 pa lang. So, Tingnan natin. time. Okay, pass muna kami. Tara. Dito. Yan na, cinematic. Ang galing. Bato. Naghahagi sila ng barya dito. Lucky cut. Hindi tayo ng gold. Or ng white. Tingin mo, yung gold. Parang brown din naman siya, di ba? Diba? Pwede ba hawakan? Oo. Or yung may bell. Okay, I understand. Okay, dito. The only way you get Japanese food is having a thing. Number 8. Ano yung number 8? Ito dyan. So, ayun guys, nakuha ko na. After dun sa number 8. Number 8 tayo. Translate lang natin kasi wala silang translation ng English. Pero 200 yen. Anong number ka? Ano naman? Ayun o, number 24. Sige, tara.
So yun guys, sa akin ay nakuha ko ay number 24. Here. Saan yung Torre Gate? Dito ba? Yung next natin yung ano yung pagoda, 'di ba? Dahil tayo mga pagoda. Dito pa ata tayo. Pero wala kasing market dito. So ito yung reality. So ang torii gates of Fushimi Inari, Taisha in Kyoto aren't just decoration. Each gate, called torii in Japanese, is donated by individuals and businesses as an offering to the shrine. Walking through these thousands vibrant orange gates is not just only a breathtaking experience, but also a symbolic journey of spiritual significance. Dito mas maganda yung kuha. Picture lang kita dyan. Dyan. Or doon tayo sa mas maliit. Hanap tayo pwesto dito. Hello guys. We're out and about. Dito na kami sa GM District. Papunta na kami sa GM District. Ba na kami ng station ng tren. Sagasaan pa yung nag-group. Daming coffee shop dito. Dito na. Mura kaya. Or may pasta naman din, diba? Ganda. Wala tayo dito. Wala tayo dito. Welcome to GM District. Lahat sila.
慣れてるから大阪。だからペデロはペデロ。そうかい。あ、なんやお前ってありがとう。So, alam nyo ba na ang Gifu District is the home to the iconic Inuyama Castle, one of the Japan's oldest original castles? So, dating back in the 16th century, it offers breathtaking views of the Kiso River and the surrounding landscapes. Don't miss out the chance to step back in time and explore this historic gem.一天就赚人家1个月的钱。Size hot white mocha, total size espresso frappuccino, venti size ice matcha tea latte, American waffle, sugar donuts, matcha donuts, sakura cake. So would you like American waffle heating? Yes. Just a moment, please.
Single cook. マナーモードにしていただき、通話時は電気をご利用ください。In order not to bother other passengers, Ayun guys, nandito na kami sa sa Kintetsu Nara. Tama ba? Kintetsu Nara Station. Papunta kami ng Nara. Para magpakain ng deer. So, we'll try it today. Medyo marami-rami ulit. Third day pa lang natin to, pero parang Isang buong linggo na kami. isang buwan na kami dito. Ganun So, dami pa. nang ganun. Daming lakad kasi kaya sobrang pagod. Pero enjoy naman guys. Dalhin na kami kayo doon. Tara. So yun guys, nandito na kami sa Nara Park. Wala dito masyadong deer. Siguro nandun sa part na yan. Nakikita namin yung nagbibenta ng ng biscuits. So bawal pa kainin yung mga deer ng hindi yung biscuit na yan. Kasi possibly na nakakalasan sa kanila. So tawid muna tayo. And then let's buy some food for the deer. 200 lang naman yun. 200 yen siya. Ito. So, Nara Park isn't just a pretty sight, it is also a home for hundreds of friendly deer. So you can actually spot these cute critters wandering around freely in that particular area. And you can even feed them with special deer crackers. It is called Shika Senbei. It's definitely a must visit for the unforgettable deer experience. So yun guys, medyo nakikita na namin yung mga deer. Nakaiwan sila dito sa may bandang dulo. Kung nakikita nyo tong building na to, hindi namin sure kung anong tawag dito, pero yun. And then yun, sugurin. So just be careful whenever you are here. They're somehow aggressive kapag ano sila, aggressive kapag medyo gutom, pero sobrang dami nagpapakain ngayon. Most probably they're already full, pero nakaipon sila dun sa may bandang gitna. Sure ka? Baw ka, baw? Baw ka, baw. Ay, ayaw. Bigyan mo muna kasi. Baka busog na yan. Diego. Yung Diego. Baw ka, baw. Ayaw. Ayan na, nagbabaw na. Gayahin mo. Say pa. Susugurin ka na, magbigay ka na lang ulit, bagal. Sige pa, baw lang ng baw. Baw pa. Di ba? Bait niya eh. Wala pa, nauna ka. Baka nandyan yung mga aggressive na ano. Hindi, unless lumabas.
Dito nga. Ha? Agita, おじきさん。